Hi guys! I'm Airah and I'm here to share to you guys kung ano nga ba ang Adobe Illustrator. But bago ang lahat, let me introduce myself first. Hi, I'm Airah B. Kakanog and I'm a former ICT student from Doña Sunsholi Integrated School. So during this video, I'm going to share to you guys quick introduction about Adobe Illustrator at kung ano ang kagandahan sa software na ito. At mamaya may sasagutin tayong mga katanungan mula sa aking nakaraang guro sa DALIS. Adobe Illustrator is a professional vector-based design and drawing program na kahit anong zoom mo dyan sa Adobe Illustrator ay wala kang makikitang kahit na isang pixel kasi ito ay vector-based nga. Illustrator allows you to create everything from single design elements to entire compositions. Ginagamit rin ito ng mga designers para mag-create ng posters, symbols, logos, patterns, icons, etc. So, yun nga guys, tapos tayo sa introduction. Let's proceed na for the 4 questions from my former teacher sa DALIS. So, sa unang tanong guys, ano o sino ang nagbigay inspirasyon sa'yo para piliin ang ICT bilang major mo? Passion ko na talaga ang arts or ang pagguguhit. Noon pa lang, nung grade 8 ako, alam kong ICT na ang kailangan kong i-take dahil pasok dito ang pag-a-animate at paggawa ng illustrations. Siguro naging inspirasyon ko ay una ang pamilya ko at ang mga great artists, or should I say, mga digital artists na magagaling na nakikita ko sa social media. Pangalawa naman ay, bakit naging interested ka sa ICT? So, being a multimedia artist, gusto ko din kasing matuto paano mag-animate noon. Kasi pangarap ko talaga maging animator, alam niyo yun. At gusto ko din ma-improve ang drawing skills ko digitally using Adobe Illustrator. Sa DALIS kasi, since kapag grade 9 ka, Adobe Illustrator ang pag-aaralan nyo. Tapos kapag grade 10 naman ay Adobe Flash. Tsaka alam nyo ba guys, yun lang talaga ang tanging strand or course na compatible ako dahil sa DALIS may 3 course doon. ICT, Cookery, at Beauty Care. Kapag nag-cookery naman ako, dahil hindi nga ako marunong magluto na baka masunog ang TLE room, abay delikado. Tapos kapag Beauty Care naman, baka bumagsak ako kasi wala akong kalam-alam sa kahit anong pang beauty na yun. Mga massage. Kasi alam ko sa Beauty Care mga ano yun eh. Mga magmamanicure, magmamassage ng aking malalaman tungkol doon. Eh wala akong alam doon. Hindi ako interesado doon. Kaya ICT talaga ako kasi more on anime tsaka arts. Tsaka alam nyo ba guys, buong ICT ko doon. Kapag ICT student ka, ang gagastusin mo lang ay 1/4 paper. Bibili ka lang ng 1/4 paper, pasado ka na, may grade ka na. Unless na lang ay hindi kagaya ng sa cookery tsaka beauty care ay gagastos ka pa sa cookery, mga ingredients, sa beauty care naman mga tools or kahit ano bang ano doon. Pag ICT ka, 1/4 lang ang kailangan mo. Pasado ka na. Eh, dun kasi sa 1/4 na yon, dun ka gagrade ng teacher nyo. Ipapasa yon kapag may activity ka na isasubmit. Bibigyan nyo lang sa teacher nyo, tapos gagrade ka na. Tapos. So, sa pangatlo naman ay ano ang naitulong sa'yo ng mga natutunan mo sa DALIS? Actually, madami talaga ako natutunan sa DALIS. Sa 4 na taon na pag-aaral ko doon, marami-rami din. Kahit medyo na tamad-tamad akong estudyante. Hindi, charot lang. Guys, hindi lang naman kasi puro libro ang itinuturo doon. Tinuturuan din kami ng iba't ibang aral sa buhay, mga tamang behavior, kung paano maging isang mabuting estudyante. Tapos, marami rin mga advices, inspirational quotes na galing sa kanila. Halos lahat naman siguro ng mga guro ganun. Pero naalala ko noon yung advisor ko noong ako'y grade 9. Sabi niya sa akin, time na daw gamitin ko ang aking talento sa iba't ibang bagay. Like opening up commissions, mga ganun. Dahil din sa kanya, naboost ang aking confidence in making art commissions. At doon na nagsimula ang aking journey sa art industry. So, mula noon, sunod-sunod na yung mga nagpapagawa sa akin. Hindi lang vector portraits, kundi marami-rami din like graphite or charcoal portraits, paintings, posters, kahit yung mga simple sketch lang, etc. At marami-rami na akong naipon mula 2019 hanggang ngayon. Kaya dahil doon, nakatulong rin ako sa aking pamilya. So, ayun nga, sa pang-4 na question na po tayo, ang pang-last na question. Anong payo ang mabibigay mo sa mga kasalukuyang grade 10 students ngayon?
So guys, ang mapapayo ko lang ay huwag kayong magsasawang mag-aral syempre dahil kayo ay incoming senior high schools na. At huwag kayong tatamarin. Yung mga tamad dyan, shoutout sa inyo. Huwag kayong tatamarin dahil malapit na kayo mag-senior high school, malapit na kayo mag-moving up. At yun nga, dahil isa rin akong tagilang tamad, nakagraduate ako ng tagilang tamad. Huwag niyo akong tularan, joke. Pero seryoso guys, huwag kayo mag-procrastinate kung yun yung sinasabi nila dahil mas maganda na sinasanay ang sarili na iwasan ang ganong gawain hanggat di pa kayo SHS or college. Dahil malalaman nyo kung gaano kahirap at baka magsisi kayo. Pangalawa naman ay, don't just work hard, but work smart. Kahit hindi ka gaano katalino, basta ikaw ay madiskarte sa buhay, ay ikay makakasurvive. So to all students out there, study hard. No matter if it seems impossible, no matter if it takes time, no matter if you have to up all night, just remember that the feeling of success is the best thing in the entire world. At guys, one day you'll be at the place you always wanted to be. So that is my minimalist vector portrait done by Adobe Illustrator. Sana nagustuhan niyo ang video na ito at sana may natutunan kayo mula sa akin. Again, this is Airah. So guys, feel free to visit or follow my Instagram account, IGPixArts, for more of my creations. Bye-bye! Also for inquiries.